Guys, ito yung ingredients. Ito garlic at saka spring onion, ginger. Ito naman yung spicy na yung chili na dried shrimp at saka yung bean curd, fishbal. Ito yung sibuyas, piniprepare ko na. Saka yung labuyo. Ito naman yung beans sprout, celery, Chinese celery, at saka ito yung yung inutoki mushroom, at saka lutos root. Ito yung para siyang sayuti. Hindi ko alam kung anong English niyan. At saka ito yung sauce niya, yung Chinese sauce, pero siya, spicy yan ha, pero ang sarap niyan. Ito na yung light soy sauce at saka yung oil ko na pang timpla ko. Mamaya hugasan ko naman yung isda ng maigi para hindi siya malangsa. Pagkatapos ipa dry mo yung isda ng yung kitchen towel. Ayan, i-dry yan. Then, lagyan natin ng ginger. Tapos, lagyan nyo din ng paprika or kung may powder kayo na chili powder. Pwede nyo din lagyan. Lagyan ko ng ginger sa
after grilling, mag-init tayo ng kawali. Ayan na, nakaprepare na. Tapos ilagay natin yung mantika pag mainit na ang kawali. Ilagay natin siya. Sunod itong lutos root. Few moments later.
transfer na natin. Ito na yung isda. Sa tray. Pakuluan mo lang siya ng ano mo lang siya ng 5 minutes para mag-absorb yung lasa. Is that? Yeah. It's so fit already the tray. Huh? Huh? Oh, good idea. Wow, so nice. Yeah, Huh? but we need more water later. More water? I have more already. I put more. Because after that it's like a hot pot, can put the noodle Oh. and inside. Okay. 吃了姐。好。 Finished product. Ito na guys, ang finished product. So,